Sis, kamusta nang lagay mo dyan? Okay na ako. Naku, pasensya ka na. Bukas pa kita mapupuntahan. It's okay. Pero, totoo ba? Totoo ba yung mga minessage mo sa akin as in buhay si Anton? At magkasama sila ni Rhea? Totoo lahat, Glenn. So, tama nga. Tama na siya yung nakita mo sa terminal. Si Anton nga. Sana nga. Noon pa lang, hindi ko na siya pinakawalan. Pero bakit nagsasama pa rin sila ni Rhea? Marami talagang tanong na dapat sagutin. Kaya nga kailangan ko pa rin siyang makausap para maging malinaw ang lahat. Kakayanin mo ba? Kailangan kong kayanin. Para na rin sa anak namin. Tatay pa rin ang anak ko si Anton. Asawa ko pa rin siya. Pero Mili, paano si Joed? Will you marry me? Nag-propose ako kay Millie. Hindi kaya asawa ko talaga siya? Kailangan makahanap ka ng doktor. Yung sasakay sa palabas kong buntis ako. Diyos ko, ang hirap naman ang pinapagawa mo. Sinong doktor ang gagawa ng gusto mo? Pero lang katapat niyan. Hindi lahat kagaya mong mukhang pera, Ate Rhea. Hindi totoo yan, no. Lahat ng bagay may presyo. Kaya maghanap ka na lang, hindi problema ang pera. Grabe ang efforts mo just to keep Anton. Hanggang saan ka dadalhin nito, Ate Rhea? Kahit saan pa ako dalhin. Basta hindi ako papayag na mabawi sa akin ni Millie si Anton. Millie. Nakuha ko na yung discharge slip. Pwede ka na lumabas. Tara na, sundayin na natin si JR. Pwede na tayo muwi. Joel. Maraming salamat sa lahat. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Pero kasi hindi na tama ito. Billy, ano ba sinasabi mo? Joy, buhay ang asawa ko. Buhay si Anton. Kailangan niya ako. Pasensya ka na, pero hindi tayo pwedeng magkatuluyan. Hindi tayo pwedeng magpakasal. Kanina pa kita hinahanap. Ba't di mo sinasagot yung mga text ko? Sorry, nalobat ako eh. Eh, yung nangyari dun sa papa mo, hindi mo pa naikwento sa akin yun. Yun. Wala yun. Huwag mo naisipin yun. Norman, may problema ba? Kaya pasensya ka na. Busy lang talaga ako. Tsaka na tayo mag-usap. Sige. Norman! Hindi na rin tama na kupkupin mo pa kami ng anak ko. Pero Millie, paano'y pinagsamahan natin? Joy, grateful ako. Grateful ako sa lahat ng pinagsamahan natin. Saka sa lahat ng naitulong mo sa amin. Minahal kita. Pero bilang kaibigan, at wala akong pinanghihinayangan. Pero kasi, buhay si Anton. May sinumpaan ako sa harap ng Diyos. At kailangan kong tuparin yon. Kailangan niya ako. Sana maintindihan mo.
Lily. Mahal na mahal kita. Masakit din to para sa akin, Joel. Pero kapalaran na ang gumawa ng paraan para sa atin. Lily, paano kung di ka tanggapin ni Anton? Paano kung di na bumalik yung alaala niya? Paano kung niloloko ka lang niya talaga? Kaya nga kailangan ko siyang makausap. Kailangan ko ipaliwanag lahat. Alam kong naaalala niya ako. Alam ko. Kailangan niya ako ngayon. At kailangan ko siyang bawiin kay Lila. Kailangan umalis, Mili. Pwede pa rin kayo sa bahay, lalo na't wala kayong matutuloy ni JR. Pero kasi, hindi na tama, Joel, na kupkupin mo pa kami ng anak ko. Nahihiya na ako. Saka, papunta na dito si Glenn para tulungan ako. Joel, ano nang mangyari kay Anton? Dahil buhay si Anton nagkasama niya si Rhea, may posibilidad na buksan na rito ang kaso. Bubuhayin na rito ang investigasyon laban sa mga bagong development na to. Pero hindi kriminal ang asawa ko. Biktima lang siya. Marami pa rin siyang dapat ipaliwanag sa batas. Kapag tumawag siya sa'yo, tungkulin mo na i-report sa amin yun. Dahil kung hindi, madadami ka sa kaso, Mary. Kaya nga kailangan ko siyang hanapin at makausap at mapaliwanag ko sa kanya ang lahat. Mabait si Anton, kilala ko siya. Susuko siya sa batas. Sana matama ka. Hayaan mo. Gagawin ko ang lahat para tulungan ko kayo. Magbibigay ako ng impormasyon. Joel. Maraming salamat. Mahal na mahal kita, Millie.